guys, it's Mico. It's Ruth, and this is how we do it. Today is day 29 of quarantine, and we decided to create some DIY cloth mask for you guys. So, ito yung nagawa namin. Wow! Ito yung final product. This is the final product. Yeah. So guys, if you want to learn how to do it, just keep watching this video. So first, kailangan natin ng maliit na tela. Okay. Or bandana. Ayan. Bandana yung gagamitin ni Mico. Ako gagamitin ko dust bag. Para may logo. And you'll need some hair ties or garter or goma. So, let's start. First, kailangan natin siyang itupi sa baba at sa taas. Okay. Yung sa'yo, you can fold it in half para mas lumiit pa siya. So, parang meron kang ganito, parang pintuan. Ayan. Nag-boy scout ka ba? Nagtupi-tupi kayo ng neckerchief. Ganun. Tapos, repeat steps 1 and 2. Yan, tupi ulit hanggang sa mas lumiit pa siya. Para siyang suman. Ayan, so ganyan na lang siya. Yan, mas ganyan na lang. Nagsi-stretch kasi. Okay. Tapos, kukuha tayo ng pang-ipit natin. And then, ilagay natin sa magkabilang dulo. Ito yung magiging ear loop natin. Wow! Tsaka siya yung magla-lock. Hanggang sa maging ganito yung itsura niya, parang candy. Dapat ba naka-half? Hindi naman. Paano naka-half? Para saktong gitna siya. Dapat yung space na nasa gitna, yung... Sakto na sa bibig niya. Okay. Sakto na yan. Tapos, di ba yung meron tayo sa gitna? Doon natin ngayon itatak yung dalawang tela sa labas. Doon natin siya itatak. Sa pinakadulo niya. No, kasi dalawa, di ba? Yung fold sa loob. So, doon siya sa pinakadulo. Pinakaloob. Ay, ginagawa mo! Yan, tapos i-shape mo lang siya sa gusto mong shape. I'm done with mine. Parang ang hirap ng akin. Kasi masyadong mahaba yung sayo eh. Dapat kasi dito pa yan sa gitna. Okay. Kasi magsi-stretch pa yan eh. Ganyan. Simple nila. Patay tayo nito sa ano natin Boy Scout natin Itupi mo ng dulo. Tingnan mo, ang laki kasi nung ginagawa mo. Sobrang laki. Hirap na hirap ka na ba? Sobrang liit naman yan. Ba't ganun? Bumubuka kasi, ikaw nga gumawa. Laka, itupi mo kasi na maayos. Guys, madali lang siya, guys. Madali nga lang siya dapat. Ba't ako nahirapan? Tapos, i-adjust mo na lang kung paano mo suotin.
na. Ito na. Pag ganun lang siya kadali. Kala mo na dali ulit. Maririnig niyo pa ba kami? Nakakahinga ka nga ayos. So, ayan, tapos na kaming gumawa, guys. Ayan, sana marami kayong natutunan. Diba? Pero bakit ba natin kailangan ng mask? Bakit ba tayo gumagawa ng mask? So, meron na kasi ngayon, part na siya ng rules na dapat pag lumabas ka, kailangan naka-face mask ka, diba? And in a way, it's also a form of protection. Lalo na kasi ngayon, diba, parang nagkakaubusan ng mga face mask. Ginawa namin to para kahit papano matuto kayong gumawa ng sarili nyong mask. And if ever man lalabas kayo, napaka-importante po na naka-face mask po tayo dahil nga po may virus, diba? And dapat keep in mind pa rin natin na we should maintain 6 feet na distance, social distancing. And kahit na naka-face mask ka, iwasan mong maghawak ng mata or ilong or kalikutin yung mukha mo. And ayun guys, keep safe sa paglabas-labas ninyo. And mag-ingat po tayo dahil meron pa rin nga pong virus. So, stay at home na lang kung di naman po tayo kailangan lumabas talaga. And kung lalabas nga tayo, let's wear our face mask. Let's wear gloves kung meron man tayo. After nating lumabas guys, disinfect muna natin yung mga gamit na galing sa labas bago tayo pumasok ng bahay natin. And tayo mismo maligo na. Ayan, napaka-importante na maligo tayo agad para mawala na yung dumi sa ating katawan. And don't forget to wash your hands guys kahit nasa bahay lang tayo. At maligo kahit nasa bahay ka lang. Safe hands. Yeah. So, ayun guys. Ito na ang ating DIY cloth mask. If susubukan nyo guys, don't forget to tag us. Comment down below if nagawa nyo na rin. Yes, Tag siguro, us. no? Marami nang nakagawa din. Yes, tag us on our Instagram account. Ayun, enjoy guys. Habang nasa bahay lang tayo, maging productive pa rin tayo, di ba? Thank you for watching our videos, guys. Ngayong community quarantine, maraming salamat po. Thank you guys. Yan, if you haven't subscribed, guys, subscribe na po kayo. Dahil malapit na kaming mag 20,000 subscribers. Woo! Yes! Let's go! We do it, fam. Ano ba tawag natin? We do it, babies. We do it, babies. Let's go! So, ito-test muna namin kung pasok ba sa mga OOTG namin itong mga mask na ginawa namin. Yes. So, let's go. Aura. So that's it guys, sana nag-enjoy kayo at natuto kayo sa aming video. Don't forget to like and subscribe to our channel. Ring mo na rin yung bell. And we'll see you guys on our next video. Bye! Keep safe guys!